yo! This is Amazingbry TV. Andito po tayo ngayon sa bahay. Kararating po natin, bumili po ng Apido chicken pipe sa KULAS part. Pwede kayong mag-drop by doon at pumunta doon. Ilalagay ko sa comment box po yung Facebook account niya para sa mga parts na kailangan nyo sa mga pyesa. So ngayon, i-install natin sa Nmax na stock itong Apido chicken pipe. Subukan natin kung malakas ba yung tunog niya, buo ba yung tunog niya. Samahan nyo ako para ikabit natin ito sa Nmax natin. Tingnan ko. Tunog. Shit. Pachon. Buong makina pala yan. Pachon. Hello? Hello? Ba't kasi pag ganun, baliktad? Pachon. Bubo. Bobo. Ba't yun? Wala, nakasayang na yung vlog. Sa malungkot na nga lang na pangyayari, naputulan tayo ng tornilyo sa kadahilanan na kasalanan ko kasi sa sobrang excited ko, paipit ako ng paipit. Kaya yun naputol, bumigay yung tornilyo natin. Ipaayos na lang natin bukas sa welding shop or machine shop. Kung saan man mas mapadali yung gagawin kasi kailangan natin i-sound check tong Apido na chicken pipe. So yun na lang yung gagawin natin bukas, ipapa machine shop or welding shop para matanggal yung tornilyong naputol doon, stud na naputol doon para matest drive natin ng maayos bukas. Yun yung gagawin natin bukas, kaya itutuloy na lang natin yung vlog na to para bukas. Peace. Yo guys, ito na yung katuloy ng vlog natin ngayong papayos na natin yung naputol na tornilyo. Babaklasin yan buo. Yan. So dito tayo sa BBSPEED. Dito na natin pinagawa at ipapaayos natin dito. Mamaya pupunta natin ng machine shop.
Tanggal. Ayun, kakauwi lang po ng bahay. Salamat po sa gumawa po ng motor sa BBSPEED po, tapos si Kuyang Welder. Malapit niya po. Ito po, ite-test drive na po natin ang Apido Chicken Pipe. Wala pang ligo. Tara, ite-test drive po natin ang Apido Chicken Pipe sa bypass. Yan po yung tunog niya, stock na stock, Nmax. Walang nagalaw dyan, walang panggilid, pure stock. Ayun po, tapos na natin patunugin. Test drive ang Apido Chicken Pipe. Sa quality naman, maganda naman siya. Pag personal, mas magandang pakinggan nyo. And dito ko na po tatapusin ang vlog. Sa mga susunod po na vlog natin, please support Amazingbry TV. Maraming salamat po. Peace!